So yun, what's up mga kawaray? Welcome to my YouTube channel. Alas 12 ng tanghali. Kahapon pa tong ulan na to. Yung bagyong Nining to mga kawaray. Nandito ako sa Ilocos Sur. Hindi naman mas ganong sentro dito kasi Cagayan. Pero talagang inabot pa rin talaga dito. Ulan lang siya ng ulan. Tapos buti na lang hindi gaano malakas yung hangin. Pasensya na kung medyo hindi gaano marinig yung boses ko kasi yung ulan nga. Update lang to kasi 2 araw na din ako hindi makapagtinda dahil sa ulan na to. So ayan, ipakita ko sa inyo mga kawaray. Ayan, bagyong yan, bagyong Nining. Kalahin mo naman magdadalawang araw na. Kasi kahapon pa to nagsimula eh. Hindi ako makapagtinda. 2 araw na. Ay, Diyos ko. Dito yan sa dito sa Cabugao, Ilocos Sur. Wala nang edit to, diretso na to. Diretso upload. Hindi na kailangan ng edit nito para maging totoo tayo sa manonood. Ay, grabe lakas ng ulan. Ayun naman tindahan ko mga kawaray, diba? Araw ng linggo ngayon. Kasi nakatingga yung tindahan ko mga kawaray. Pagpasensyaan nyo na lang kung talagang talaga ulan. So ito yung ko, basang basa na yung tindahan ko. Yung lutuan ko dito yan, kinuha ko, pinasok ko dun sa doon ako nagluto kasi wala akong sariling lutuan sa Ayan. Wait lang, pupunasan ko lang yung ko, yung aking camera na nabasa. Lakas ng ulan. Ayan, kalsada yan, National Highway. Papunta doon papuntang Maynila. Papunta doon Ilocos Norte, ito papuntang Cagayan. Grabe. Kahapon patugan to. So yun, pupunta na ako sa loob ng bahay. Ay, basa na. Diba? May bagyo na dumaan dito pero hindi gaano ganito. Yung parang nagkulimlim lang yun. Dito ang sentro nun pero ngayon hindi naman sentro. Ito yung bahay ko. Inuupahan ko pala. Ayan. Pasensya nyo na mga kawaray kung medyo makalat. Yan. So yan ang sinabi kong lutuan. Ayan naman yung paninda ko. Ito yung likod. Diba? Lakas ng hangin. Ay, Diyos ko. So
yun mga kawaray, hanggang dito lang muna mga kawaray. Update ko na lang kayo. Upload ko ito agad. Wala na pong edit-edit. Salamat sa panonood yung mga kawaray. Bye bye.